Tagol! Ang Tita Tanya! Tita Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Isang lola sa edad na 88 anyos. Nakatanggap pa ng college diploma nito lang buwan ng Mayo sa University of Maine sa US of A. Si Joanne Alexander, 88 years old, nagtapos ng Bachelor of Science in Education. Dapat ay noong 1959 pa siya gumraduate. Pero dahil nabuntis siya noong panahong iyon sa kanyang panganay na anak, hindi siya pinayagang magpraktikum na isang requirement para makagraduate. At dahil sa nagkasunod-sunod ang kanyang mga anak na 4 na babae, ay hindi na rin siya nakapagpraktikum pa. Subalit, naikonsidera ito ng universidad nang binalikan ng kanyang records na pag-alamang 1980 to 1981, naging full-time aide siya sa isang preschool program. Kung kaya't nagawa na raw umano ni Joanne ang mandato na hindi niya nagawa sa kanyang pagpraktikum. At binigyan na siya ng diploma. Hindi man siya nakadalo physically. Ang anak niya na si Tracy at apong si Isabel ang tumanggap ng kanyang diploma. Nagpapatunay lamang kabisyo na wala sa edad yan kundi nasa pagpursige na makapagtapos ng pag-aaral. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Teens! Sa Bishop, feel Good good morning! Martes, June 17, 2025, may bunta kanintanan. Sa oras na 7:31, kasama niya pambansang Angkol, Angkol Dagon! Ang mga angkol, kauban ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang babasang Tita Tanya Chinita. Tanya Chinita, siya ang sexy hot, yummy natin na tita. With the pambansang senior, Mangkano! Pwede pa pala mag-aral, no? Kahit 100 pa. years old na ako. Totoo, alam mo, yes. May iba kasi tita na, 'di ba, ngayon dahil nadagdagan yung may K-12 program. So ang dati-rati kung gagraduate ka na at the age of 20 or 21, Trabaho ngayon ka na, 22 or 23 yung graduation mo. O yung Maalis iba na ulit, di ba? parang magkakaroon na ng parang ibang may program, di ikaklaro natin yan na sabi nga nila na pag pumasa yung estudyante, pwede nang hindi na siya parang acceleration, ganyan. Yes, accelerated to college. Pero bago po ang lahat, yun na nga, yung iba Pwede kids, pa. pag lumagpas ng 25 or umabot na ng 30 years old, parang nahihiya na silang mag-aral. Bakit? Anong masasabi mo? Kasi nga medyo may edad na ako, ka-classmate ko, bata. Ang option mo naman, alam mo ganito yan eh. Okay. Yung education, tool na lang yan para sa success. Isa sa mga tools Yun. para sa success. Pero maraming paraan para Sumakses sumakses. sa Mag-step by step ka lang. Mhm. Diba? So, maraming tools, kasipagan, kadiskartehan. Marami, diba, yung mga kilalang mga personality, diba, mga school dropout. Sino sa Apple? Mang Kanor? Apple liap. Ha? Si Steve Ah. Steve Jobs. Tama, ay, di ba? oo. Oh, di ba? School Malamit dropout. Si ano? Isa lang sa tool yan, yung education. Hindi naman yung requirement para maging successful. Yung ano ko, yung kumpare ko, Mark Zuckerberg. O, di ba? College na pa Kumpare yun mo eh. yun? Kumpare ko yun. Paano nangyari? Kasi mga bilyonaryo.
Kumpare si parang Elon. O, di ba mga school dropouts yan eh, mga bagsa, hindi sila well-performing nung sila, sa academics Di nung naman sila sila nag-aaral. naging summa cum laude Oo, or naging wala super. correct. Pero Of course. yung brilliance nila nasa loob. Oo. And also, meron kasing multiple intelligences na tinatawag. Ang talino talaga. Ano yun? Oo, may matalino sa academics, may matalino sa music. Yun. Pag magaling ka, talented ka sa music, Pero, intelligence din yun. Pag magaling ka sa Manny Pacquiao, kinesthetic, di ba? Magaling siya, talented siya sa sports. So, matalino, Kanya-kanya. intelligence din yun. So, iba't ibang paano yung multiple talino sa intelligence. pag-ibig? Paano yun? Tanya Chinita? Uy, tugtog daw eh. O, magaling magpayo, Ah. interpersonal, di ba? Pag magaling kang makisama sa mga tao, interpersonal intelligence yun. So, maraming klase ng intelligence. Isa lang yung academics. Siguro isa nag-hinder dyan na ayaw nila mag-aral is yun na nga. Sabi nga, ay, matanda na ako, may edad na ako. Pero kita nyo naman, Oo, kaya pa. 88 na si Lola Diba? Joanne. Paano Pero pag pinatawag yung mama ni Lola Joanne? gusto mo talaga. Ay, sa likod mo yung mama niya. Ano pag pinapatawag yung mama niya? Sino aakyat sa stage? Ako na lang mag-volunteer. Hindi naman tayo hindi, pag may award, no? Pag may Ganun naman award. talaga O kaya yan. pag pasaway. Si Lola Joanne, pagpapasaway ba? 88 na siya. Bakit ako Si Lola apat Joanne, tumatanda? ayun, umakyat, nag-ubernabakon, nag-cutting class. Yung estudyante? Yung si Lula. May hawak na tungkod eh. Si Lula? Yung principal. Tapos nanguha lang ng mangga sa likod ng eskwelahan. Yung estudyante. Si Lula at yung principal. Dalawa sila. Nag-jackstone. Yung estudyante. Si Lula at yung principal. First day of school nila eh. Ng estudyante? Ng principal. Oo naman. Ay, huwag kayo dapat mahiya. Yung mga lola. Yung mga principal. Kasi, ang pag-aaral, ladies and gentlemen, ay tools. Sabi nga ni Tita, tools. Tool. Tools daw yan. Tools niya yan Ng mga estudyante. Ng Lula. Pumila siya sa senior citizen lane eh. Si Lula? Yung estudyante. Uy, Siyempre, bibili siya ng gamot. Si Lula. Yung estudyante. Sabi niya, nagpamasay sa jeep, sabi niya, ispi po. Ispi. Ispi? Oo. Special? Student. Ispi Sabi nga ng estudyante. Sabi ni Lola, ispi po. Bagay sa kanya yung palda niya. Ni Lola? Oo, ng estudyante. Di gansilyo pa, nakagansilyo pa yung palda niya. Palda ni Lola? Na estudyante. Ganda ng Coleman niya. Pullman. Inuman ng tubig. Aqua Plus niya ngayon. Wala mo naman to. Sige, nangakantahan na tayo. Eto na si Nobita. Si Nobita. Nobita! Ang makina na pampalaki ng... Ang sawa! Ay! Kailan pa makimemorize? Metro Sambo